Hello everyone! In today's video, I'll show you how to operate an iRobot Roomba. It's a vacuuming robot. And how to clean the device. You can also download the app on your phone so you can control it anywhere. For example, like 30 minutes before you get home and you want to do the vacuuming, you can always go to your app or go to your phone and you can start the vacuuming anywhere you want. See how it works, okay? So just press this. Yun, sabi is clean. Then, sorry. So guys, to end the cleaning cycle and put Roomba in standby mode, you have to press and hold clean until Roomba indicates turn off. Nag-error siya. Pag ano yun. Sayang hindi ko na-video kung paano siya So guys, this is what we call the dual mode virtual wall barriers. This is an optional accessory for all models. So with this one, it will keep Roomba in the places you want to be clean and out of the ones you don't. Ayan guys, so kahit pupunta siya sa may hagdanan, you don't have to worry, hindi siya mahuhulog kasi madidetect niya. So ayan guys, isushow ko sa inyo kung paano niyo na siya lilinisin. Okay? Hirap kasi ako lang din yung video. So ito yun dito niya siya. Ito yung part na nagko-contain. Ayan siya guys, kailangan niyo ng dalawang kamay. Para ayan siya. Pero ayan kasi ako yung video, yung camera natin. Kaya ayan. Pupukul niya. So ganyan siya guys. Ngayon, pag tinapon niya yung laman niya, yung garbage, ito siya. Di ba yung arrows dyan? Dalawang arrows. So ganito yung itsura niya. Ito yung nakakontina ng hydrant natin. So yan. Ito yun para siyang may dalawang ipupul. Kasi di ko kaya kasi ako yung camera. So basta yan. Gawin niyo siya. Ayan na guys. Ang dami niyang nakuhang dumi. O diba? Ayan. So ito tapon niya lang din. Ito yung garbage. Ayan. Tapos papakita ko rin sa inyo yung kanyang filter. So usually pag binili niyo siya, meron na rin siyang filter. Ito siya, yan yung may arrow. I-press niyo lang siyang ganyan. Tapos open niyo na siya. Ayan. Tapos, eto na siya, ang dumi rate. Ang dumi ng bahay namin. Ayan. Dumi. So kasi pag carpet. Tsaka yun. Ito, punong-puno na siya. So ganyan siya guys. Napakadumi ng aming bahay. So ayan, nabalik na siya. Ganyan. Then push it. So ayan, nabalik siya guys. So ayan, isi-show natin din yung yung ilalim. So ayan siya guys. Ganyan yung ilalim niya. So ito, yung parang yung walis. Normally yung mga buhok, dito siya na-stack. So ililinisin niya din niya, take out niya din yung niya. Pero ngayon din natin tatanggalin. So ito na, parang brush or blade. So dito. Tapos kung gusto niyo linisin, i-ano lang niya, i-press niya lang. So, mag-open na siya. Ayan. See? Tapos yun. Yun. Ganyan siya. Okay, guys. Ayan. May mga buhok-buhok siya. Naman na yung buhok namin. Nagtatanggal. Kasi mga mahabang buhok. Yung dalawang dalaga. O dalawang lady sa bahay. Okay. So, yun siya, guys. Dito na nag-ian ang ating video. So, yeah. For me, nakakatulong siya kasi, pag masyado kang busy, at least. So guys, balik na siya sa kanyang pwesto. Okay? Yep. So ayan guys, nagcha-charge na siya. I hope you liked it. Thanks for watching.
I do hope that you got some ideas on how to operate a clean and a vacuuming robot. See you on my next vlog.